Hi mga moms! Good evening! Hello, hello, hello! So ngayon yung aming flight going to Taiwan together with the birthday girl, Grady! And our birthday boss, si Jay. 40 na rin yan, hindi mo lang halata. And of course, my sister naman, lamang na lamang agad Nag-i-intro pa lang ako Nag-i-intro pa lang po tayo mga moms, may natutulog na. Ayan, so nandito kami ngayon sa sa isang 5-star. Ay, hi babe! May sinusundo po kasi kami ngayon dito yung aming madam. Babe! Gwapo Uy! Sino? Sino? So hintay lang natin yung madam namin kasi papunta na kami ng airport para makapag-check-in na kami. Nauna na doon sila Kenny and si Lovely kasama na aming anak Ayla. Uy, si Ken wala pang sagot. Nag-scene mode lang siya. Ayan na, naku. Yan yung mga nakakatakot na scene mode. So, ay, backless siya. Hindi nagpapigil yun, Bakit? So, sa mga nandyan sa Taiwan, see you there. Naabang na namin si madam kasi wala pa siya. Mukhang paikot pa lang siya. So, see you tayo dyan sa airport. Later. Ay, hi! Shh, kuya. Ella, dito na tayo. Ay, kaya ko rin yan. We're here na sa airport. Sorry. Sorry, birthday girl. Kunin namin ano magamit kasi papasok na po kami sa loob. Straight from parking, diretso na kami dito para magbayad ng aming travel tax worth 1,620. Yan, syempre, ayos-ayos tayo ng mga gamit, yung mga i-check-in na dapat i-check-in sa hindi ma-over baggage. So, lahat sila may mga jacket at bubble jacket dahil malamig. Malamig ba? Hindi ako na-inform. Nawala talaga sa isip ko mga ma'am. So, ang mga dala ko is dress, mga sleeveless and backless. So, good luck talaga sa akin. Ito ba yung, ganito ba yung nabili? Ito yung sa Vietnam? Hindi ba yun? Hindi naman siya dito kakapay. Pero ipaglalabang ka sa lamig. Ano yung ginamit ko sa Kosakan? Ano tayo punta? Ano tong ano mo? Uy, Sister. Ano ba? Okay na, boarding na tayo. Next destination. Next part ng ating matapos nating mag-check-in, dito na tayo sa immigration. So alam niyo na, pag immigration, make sure na sasagot ka ng maayos. Ay pag nagtanong sa inyo, make sure na narinig niyo maigi, tapos alam niyo po yung inyong isasagot. Okay. So halika na, pasok na tayo sa loob, bawal ang cellphone doon. Ella! Sister, asan na kayo? Where are they? Ayan na. Yay! We made it! So nakalabas na kami sa immigration. So ngayon nandito na kami. And going na kami sa aming gate, boarding gate. Hinihintay na kami ng iba namin mga kasama. So habang sina Ella ay nandoon pa with children and friends. So hinihintay natin iba namin mga kasama. Happy birthday to you. Uy, birthday mo. Halika na. Pre-taste. Ngayon pala magpakalasing na tayo. Going na sa aming boarding gate. It's gate 102. This way. Hi! Saan kayo? Saudi po. Ingat. Andito na kami sa gate 102. So, andito na yung flight going to Kota Kinabalu and Taipei. The question is, asan na yung mga kasama namin? Where's Ken and Andrew? Ayun.
Alam mo, di kita makikita ah. Adun na sila. Natulog ka na, no? Hey, Mars! Akala ko Mars, si Arca din. Please. I love French fries. Hi! Happy birthday! Kompleto na, oh. Yes. Sino yan? Tita Gren? You're so big na. Oh. You want French fries there, oh baby? You sing na happy birthday. Happy birthday. Dito ka. Ha? Halina. Type. Ito nga. Parehas lang yan. Number mo? Ah, zone 2 nga tayo. Dito pala kami. Sister! So, dito na kami sa aeroplano. Nauna kaming dalawa kasi nasa zone 2 kami or sa likod kami banda. Iba namin makasama na iwan. So, tingnan natin kung sino yung makakatabi ko. Kasi nasa letter P ako sa gitna. Ang aking seat number is 31E. So, nasa gitna ako dito sa side. So, tingnan natin. Hi, sir. Hi, ma'am. Ay, siya kaya makakatabi ko. Ano, tingnan natin. Kasi makakatabi natin. Siya nga ba? Kasi 31 ako. Ala! Ang ganda ng beso natin. Tabi na si CR. Hindi na tuloy yung mga moms. Hindi nagtago pa yun. Dito kami. Immediately take your assigned seats and give way to other guests. Ni Ella, nandito kami sa Thank you for your cooperation. bulpot. Ayun na siya. This is your Asia flight Z2128 Marami makasama. to Taipei, Taiwan. Good evening. See you later, Taipei, Taiwan. Finally, we are here na sa Taiwan. Hi! Bakit? Wala matutulog. Halika na. Ito na pala yung sasakyan eh. Nandito na kami sa Taiwan. Nakalabas na kami. Pero wala pa kami technically sa labas mismo ng airport. Nakalalabas na namin ng aeroplano. And from here, hihintayin pa namin yung aming service by 6 in the morning. So we have to stay here for another like 4 hours. Siguro mag-breakfast muna kami, mag-coffee or something. At least we are here na. Bago kami magbiyahe papuntang Taichung. Ayan. So I'm so excited na makagawa kami ng mga bago namin gig. Kasi sila. Chichika ka. Ito kasi Pogi. Yun siya. Yun siya. Pogi niya kaya ang cute niya. So, abangan na lang po ninyo yung mga ibang mga escapade namin and trip namin na gagawin dito sa Taiwan. See ya! Pogi niya. So, finally, nandito na kami lahat. Yeah. So, settle muna kami dito sa airport habang hinihintay namin yung aming service going to Taichung. Ayan. Sasamahan niyo kami and later, ayan, mapakita ko sa inyo kung saan sa kami mamasyal. For the meantime, magbabitamins muna ako. Bye-bye mga moms. Thank you for watching.